Good afternoon. We will be using the same classroom code, which is 143461 and pin number 6036. 143461 and 6036. Kasama po yung mga nasa Zoom. Tingnan po natin. Punado pa ang ating screen. Number 2, number 3, number 4, number 6, number 7, number 10, number 11, 13, 15, 17, 18. Parang tama si Ma'am Adin, habang humahaba yung oras ay nababawasan ang ating participants. Kaya nga. Same code po. Ha? Hindi makapasok. Refresh na lang po. Okay na po. Ayan. Nandito na po si number 1, number 3, number 5, number 7, number 8, number 9, number 10, 12, 14, 16, 18, 19, 20, 26, 29, 33, 34, 35, 32, 38, 42, and 44. Ayan. Mukhang lahat po pa na andito ay nakaina. Okay po? Sige. Pasensya na po kung kayo medyo malikot ho. Walang pag ako'y nagtuturo ako talaga'y malikot. Ano ha? Para ang bata ko ay hindi nakakatulog. Para ang ulo ay nagalaw lagi. Ano ha? Ayan. Okay na po yung mga taga-Zoom. Isang heart naman dyan. Sa mga taga-Zoom. Naku. Ayan, salamat mo sa heart. Ayan. According to prodigygate.com, learning tools have transformed the way educators teach. Not only these tools simplify the lesson, but also facilitate communication and social interaction among students and teachers. Do you agree? Agree po ba kayo na? Punti po ako nagkakaman eh. Tanda ko pa noong 2020 na magkaroon ng pandemic, ang sabi ay mag-o-offer daw ang mga school ng online class. Since tayo po ay sanay sa TV, sa atin po kasi dati, pag sinabing TV, high-tech na. Ngayon, online class. May sinasabing Google Meet, may Zoom. So, bagyan ka makapag-aral si teacher ng PowerPoint, gamit ang TV, dumating naman sa pandemic, Zoom naman. So, ewan po, kayo po ay kagulo din. Noong napapractice kung paano mag-Zoom. Ay, di ba? Siya ka naman ay ganyan hindi na. Yung mga medyo matatandang teacher ay, naku, ano mo akong pagbibigyan ng online class at mahirap mag-Zoom. Ay, o tayo, paano galing naman ako marinig? Paano na hindi ko naman marinig yung bata? So, hanggang makalipas ng 2 taon, o nasan tayo? We're used to it because this is the one of the learning tools and through education, natututunan natin po lahat. And luckily, Bayerbor National High School ay isa sa mga swerte na bigyan ng grant to have this HiTeach 5 ako. Ako po ay isa sa 5 teacher na bayan ko na nabigyan. Ang una kong tanong kay Sir Greg. Sir Greg, pati ako. Wala akong kaming internet. So, ang solusyon, kinakailangan ko magpakabit ng internet. And so, nagpakabit ng internet. Hanggang sa dumaan po kami ng masusing training with Sir Jerry, nakabanggit ka rin na ang bilis. Mabilis po yung training, pero series of training na parang natatakot kami magtanong. Unang-una ay technology. Second, natatakot talaga kami magtanong dahil hindi namin alam. Then, hanggang sa ma-implement na po namin, luckily, within mataas na kami, parang kami lang po nakapag-offer ng online class, hindi ako nagkakamali sa public school. And kami po ay parang obligado dahil meron kami HiTeach 3. And so, makalipas po isang taon, ako'y namahinya. Sabi ko, ayaw ko na ng HiTeach. And then, nagkaroon po ng netong seminar, HiTeach 5. Guess what po, makalala ko nag-aral ng HiTeach 5. 1 week ago. Kaya, yung pong learnings ng HiTeach 3 at yung ano po yung nakuha ko last week sa HiTeach 5, sa tulong po na ay mga kasamahan, ay hindi naman po nalalayo yung app na ginagamit. Yun nga naman, minsan ay malilito. Ano po, kung ako po ay malilito, narin niyo po ang aking mga kabarangay. Bahala po sila. Ano po, ready na po tayo. Yan. Sa tunay po, ang naka-assign sa akin ay kung tayo nasa classroom, ano ang pinakamahabang oras na ating gagamitin sa lahat ng tools? When we are preparing our PowerPoint presentation, using HiTeach 5 or HiTeach 3, it doesn't matter how long or how short the PowerPoint is. What's important using HiTeach 3 and HiTeach 5 is kung paano po natin ginamit yung mga tools para i-lengthen yung maiksi natin PowerPoint or pag-itin yung mahaba natin PowerPoint. Ano po? Kaya pag nag-design po tayo, kaya po pag nag-design ako ng PowerPoint, sa loob ng isang oras at kalahati, siguro mga 12 slides, gagamitin ko na po yun ng isang oras at kalahati. Okay? Hahaba ang usapan ninyo ng bata at teacher, depende kung paano natin gagamitin ang mga tools. Okay po? Ayan. Dapat ito kanina, ito po ang pinakamaraming oras na kayo consume na tools ng HiTeach. But, bago magkaroon ng interaction ng teacher at saka ng estudyante, kinakailangan po muna lagi ay nakain sa inyong classroom. Ano po? Yun po ay laging unang gagawin. Multi-interactive learning are tools used during the class interaction. Saan natin nakikita? Ari po dalawang ari ang ating tatalakayin ngayon. We have the IRS tools, and at the same time, are collective work tool. Ano pa? Ilan yun? 1, 2, 3, at saka 1, 2, 3, 4, 5. Magsimula po tayo sa IRS tools. We have a single answer. Paano bang mahaba ang talakayan ng teacher at saka ng bata? Pag-tipon na ako. Ma'am Angelica, andyan po kayo? Wala yata si ma'am. Naubos. Ma'am Suzanne. Nasa Zoom din. Sige, dito tayo sa Zoom. Sir Leo? Sir Leo, paano po rin yung pinapahaba yung interaction nyo with the students? Sir, paano rin yung wala tayo magagawa dahil na papahaba ng interaction through discussion po. Okay, thank you, sir. Dahil dyan, may point. Pinapahaba ang interaction sa pagitan ng pagbato ng tanong. Since ang student-centered, kinakailangan lahat ng sagot sa bata magagaling. Then we process the questions. We process the students' answer. Hanggang sa makuha ng bata, yung gusto natin, sagot. Tama po ba? And using these IRS tools, yan po ay napaka-efektibo na gagamitin natin. Ano po? Aside from that, meron tayong multiple answer. Bumabasa tayo ng ano pa? Ano pa? Ano pa? Those are the questions na tatanong natin. We also have type of question na kayang sagutin ng true or false. O di kaya naman, single word answer. O yung natawag natin closed test. And Ito yung excited ng bata eh. Kung sa regular na klase, ang laging sinarili ay, Mama, sir. Sa basket, kung sino pinakamabilis, siya ang sasagot. Ano ba? Ayan. Ano ba yung makikita natin? Kapag sa screen ng teacher, kapag pinindot natin ang mga IRS tool, nakita natin kanina gamit ni Sir Glenn at saka naman Geraldine, but ano-ano ba specifically ang makikita sa screen ng teacher? Una, makikita natin ang type of question. Second, andyan din kung ilan na yung sumagot. Ito po. Oras, kung gaano katagal nagsagot ng bata. Andito din yung letter A. A for answer. A for answer. We are setting the answer after na bagather natin ang lahat ng sagot ng bata. Next, re-answer. Kapag alam, pag-feeling natin parang medyo maraming mali yung isinagot na bata or maraming bata ay mali ang sagot. But kahit hindi pa natin sineset yung sagot, pwede pa natin ipaulit sa bata. Pwede pala yun. So, may second choice or sabihin natin, may second, second chance. May second chance ang bata kapag feeling niya ay mali yata sagot ko. Pag sinabi ni teacher, pwede niyong ulitin ang sagot niyo, go. Ito po yung tool na gagamit natin o yung ating pipindutin. We also have the flip cards. Sa flip cards, makikita natin yung sagot ng mga bata. Pag pinundot natin itong graph o yung pie chart rather, bibigyan tayo ng detalye kung gaano kalaki ang porsyento na sumagot ng tama at sumagot ng mali. Next, sa graph chart, ganun din. Ilang bata ang sumagot ng tama, ilang ang sumagot ng mali. Another on the tawilo, kanan. Display by seat number or group. So, ito lang yan po. Ito lang yan. Then, ito by group. Itong kulay blue na to. Next, pwede natin itaas or ibaba itong tawag dito, itong ano ba tawag dito? Ito itong screen na to. Ito. Pwede natin ibaba yan. Drag down. Then, interaction area or height adjustment, pwede po dito. Next, itong ano bang tawag sa tool na ito? Yung pang-guide mo ng pag-behave. Liabe. Yung liabe, ay yan ay pwede niyong puntahan kapag gusto niyo para Or kung anong students ko, ang naka-display lang dito ay 14. So pwede po natin yung gawing 21 or 28 or 37 kung po naman yung po ang ating pupuntahan. Ano ba? Another one, makikita po natin yung mga charts na i-explain ng kasunod. At saka ito po mga bar, ito mga pie chart at saka bar graph na ito. Ano po? Yan po ang makikita ng teacher kapag gumamit siya ng IRS tool. Okay po. Naintindihan ka po? Okay po. Sige nga. Halimbawa, gusto kong paulitin ng sagot ang mga bata kasi feeling ko maraming mali ang sagot. Alin kaya dyan ang pipindutin ko? Wait lang po. Ma'am Darlene? Hello, Ma'am Darlene. Nandiyan ka? Wala. Wala. Ma'am Irish? Nasa Zoom. Hello, Ma'am Irish. Ay, kita ko dyan, Ma'am Irish. Ma'am Irish. Meet ka po, Ma'am Irish. Yes, Irish, no? Oh, Irish, nakamute ka. O, sige. Dito tayo sa bus in. Anyone? Alin ang ating pipindutin pag gusto natin. Ang bata ay ulitin. Masalo. Ma'am Michelle. Good afternoon po. Napaka-active ni Ma'am Michelle. Kayo na pag umaga ito in. Ma'am Michelle, good afternoon po. Yes sir, good afternoon po. Alin po ang ating pipindutin pag gusto natin ipaulit yung sagot sa bata? Yun po nga row na paikot, yun po yung retake IRS question. Okay, very good po. Tama po, thank you ma'am. Tama, yung retake IRS. Ano ba? Tanong po? May tanong po kayo? Okay. Parang naman kayo gumamit na rin. Kasi ginagamit naman HiTeach 3 eh. Ano nga po? Ayan. Kapag pala pa alam eh. HiTeach 3. Ayan. So tingnan niya natin. For a single answer type of question, what is the largest continent in the world? Is it 1, Europe, 2, North America, 3, Asia, or 4, Africa? O, kapag ka kulay blue, ibig sabihin, hindi pa sumasagot, ha? Ito ba ay may pangalan mo? Oh, may pangalan. Si Ma'am Sheila, hindi pa sumasagot. Kaya dito yung bata, walang takas eh. Alam natin kung sino hindi sumagot eh. Hindi nga, kahit online yan. Alam natin kung sino hindi sumagot. O, Lucette, hindi pa sumasagot. Di ba? So, yun yung kagandaan ng HiTeach 5. Walang takas ang bata. Paano kaya rin ma'am at saka sir panalakihin? Halimbawa, dahil 22. Paano kaya rin panalakihin? Sino po? Pwede mag-volunteer? O yung tumatawa, ibig sabihin, arunong yun. Ang batas yun ang gusto ko eh, gumagamit ng tools, basta. Miss Michelle, hello? Ako nawala ka tayo ng panahon. Mamali nawala yun? Nawala ka na. Nawala. Isa ka na kailangan sumagot. Unfair. Sasagot po ulit kayo. Kasi sa Michelle, yung turo niya. Michelle! Ito kayo. Bakit po? Gusto ko makita yung 45. Hindi ka po ka natin. Natuklaw tayo pareho. Eh, pareho tayo nagisig dito. Natuklaw tayo. Oo, laki. Yan. Kita na ang 45. Very good si ma'am. Very good si ma'am, ha? Yan. Natin. Ayan. So, ibig sabihin, hindi pa sumasagot si Luis. Luis, hindi pa sumasagot. Ayan. Si Lorraine, hindi pa din sumasagot. So, yun. Now, after natin ma-generate yung sagot, ano po yung ating sunod na gagawin? Siyempre, ipoproseso natin. Diba yung sagot ng bata? So, tingnan muna natin. Ayan. Bago tayo mag-set ng answer, tingnan mo natin yung sagot ng bata, di ba? Ay, hindi pa nakita dito. Hindi kita dito. Ah, okay, okay. Ayan, naka-red. Hindi naka-red. Ano? Hindi bilang yan, ibilang po yan. Yan. Ba't hindi makita mo yung ano sagot? Di ba nakikita yan? Diyan sa ano? Sa flower yun. Sa flower yun. Sa flower, di ba? Isa pa. Isa pa. O kaya naman. Eh, dahil wala pa. Yan. Nakita nyo na. Nag-set ka ba? Anong naka-red? Sagot na. Ang gusto kong makita ay yung sagot ng bata. Hindi ka pa nag-set. Hindi, yan. Ito na, nakita ko na. Yun. Yung gusto ko makita. Makikita natin yung sagot ng mga bata. So, sabi ko sa inyo, iba-iba na tayo ng alam. Okay. Yan. At yung sinasabi ko sa inyo, pwede natin itaas yung scoreboard. No, not actually scoreboard, kundi yung sagot ng mga bata. Ano po? So, makikita natin, ay tama ba? Majority ba ng sagot ng bata ay tama? So, pag nakita naman natin na majority ng sagot ng bata ay tama, pwede na tayo mag-set na answer. Paano tayo mag-set ng answer? Anyone? Hindi tayo pwede mag-paskin. Mawala na naman sagot ninyo. Volunteer. Paano tayo magsasagot ng pag-set ng sagot? Sinabi ko kanina, pag pinindot mo, iyon ay pwede ka mag-set ng sagot. Yes, ma'am. Hindi ko po makita. Eh, bidot po kayo ninyo, ma'am. Ayan. That's the thing. Easy, ma'am. Kayo po ay mag-be teacher? Hindi po. Sige po. Kung alam niyo po yan, very good po kayo. Ayan! Ayan. Very good. Tama po yung ginawa ni ma'am. Ipinutin po natin sa letter A, then alin yung tamang sagot. At once, naset natin yung tamang sagot, kita nyo kanina yung mga kulay blue, naging kulay green na. Yung kulay pula, naging kulay green na. Ibig sabihin, yung mula na nag-turn green, tama po yung kanilang mga sagot. Ano po? Ayan. Bukod dito, ano pa yung pwede natin gawin? Pie graph. Okay? Saan yan? Ayan. Ayan. Makikita nyo ang group 1. 100% ang sagot lahat. Pag pinito nyo yan, lagay nyo ng score lahat sila. Automatic. Magkakaroon ng score. Pag pinindot niya yung pula, hindi ko pwede bigyan ng score yan. Matik yung pula, di ba? So yung kulay green ang ating pindutin. Yan, si green, si green, si green, si green, si green. Diba? Natin. Ngayon, pag gusto natin iparitake yung test, ay, kaya na sabi namin siya kanina, pindutin lang natin yon. Paano? Hindi pa natin iba-iba kasi nakapag-send na tayo ng answer. Ano? And for further discussion ng ganong type ng mga test, ay yung pong sunod na speaker ang magsasalita at magtuturo. Ano po? Oh, pagkatapos, anong ginagawa ninyo? Pagka nakapag-set na kayo ng ano, ng sagot. Sapat na ba ang sumagot ng bata? Save the answer. Okay. Kailangan natin bigyan ng justification yung kanyang sagot. Maaaring napabiglang tingin. Sabi ng mga bata, napabiglang tingin ho eh. So, kailangan natin ngayon tumawag. Halimbawa, gusto natin yung group 1. Ayan. Picture natin. Sir, ito na lang ang aktibo din eh. Sir, ninyo. Halimbawa po ay explain kayo why Asia is the largest continent. What is your basis? Based probability. Ayan ang sinasabi ko. Yung mga isa rin sa kagandahan na by internet ang classroom, ano? Napakabilis mag-classroom kayo mga bata. Based on the Google, ano ka? Tama, hindi tama. Siyempre, si Google yan. Ayan. One of the ways po na para effectively natin magamit yung ating mga IRS tools, yung pag-design natin ng PowerPoint, dapat po maglalagay tayo ng space para sa mga ganitong klase na po yung mga database po natin yan. Yan. Yung pong graph natin kanina. Ayan. Ano na ba yung picturean? Ma'am? Face. Hindi na. Gusto na picture eh. So yun. Dati kasi napipicturean yun. Hindi ba? Sa high-end screen. Ayun na yun. Ang galing. Sabi ko sa inyo eh. Bar. Ito. Saan? Zoom in. Tagilid. Wala. Ito. Yun. Ayan. Pinakailangan po ay naglaan tayo ng space para maproseso natin yung sagot ng mga bata. Ano ba? Nakinandunin niya. Okay. Sunod po tayo. Doon naman sa multiple answer. When we say multiple answer, ang hinihingi po nating sagot ay higit sa isa. Maaaring dalawa o tatlo, depende sa dami na pagpipilian at hinihingi natin sagot. Okay. So ang ating pipindutin, yun po multiple answer type of question. Your answer on the question among the list, who became the President of the Republic of the Philippines? Or should I say, among the list, who became the President of the Philippines? Dalawa po ang kailangan sagot kasi multiple answer po. Dalawa po yung kailangan mo sagot dito kasi multiple answer. Kita rin po kung ilang ibibigay sa sagot dito. Tatlo-tatlo eh ang sagot. May sagot ng apat. Sabi niya, dalawa. May sagot ng tatlo. May sagot ng tatlo. Sabi niya, dalawa. May tatlo. Patingin niya ang tanong. Kinanahan. Dalawa. Bumigay mo. Sige. Okay. Tama po, tama. May sagot ng tatlo. May sagot ng dalawa. Okay? Nirevise ko yung tanong. Kasi sa amin po ng history, very technical po. Pag sinabi natin, Republic of the Philippines. Kasi by technically, Panel or cursor is not a president of a republic of the Philippines, but a commonwealth government. Ano po? Pero since tayo po naman ay engineer na dito, wala magbababali. Kaya tatlo o dalawa, tamang sagot, ay pwede na. Ano ba? Again, yun po ay pahapyaw, technically, Manuel Quezon is the president of a republic. Ano ba? He is the president of a commonwealth government. So, tingnan natin ang sagot ninyo. Pa? May sagot na po ah. Number 1 po kayo. Pwede po kayo sumagot ulit. May sagot po ng internet siguro. Sino po yung sumagot na nasa screen na? Ay sure. Refresh na lang po. Refresh na lang po. Nakaposisyon na po. Okay po, okay po, walang problema. Ang mahalaga po ay natatalo. Ano po? So, tingnan natin. Ang sagot ay, sabi ko nga, 1, 2, at saka 4. 4. Kaya tingnan natin ang nakakuha ng tamang sagot. Wow. 19 of you got the correct answer. 4, Emilio Aguinaldo. Emilio Aguinaldo, Manuel Alquezo. Second, 20 of you got the correct answer. 4. Hindi ba second option? Ramon Rosaysay. Si Justin Estrada. Then 14. Ang nakakuha ng Emilio Quirino. At may isang sunod ba? Tapos hindi naman po ay president. Gusto natin pangalanan? Gusto na pangalanan natin. Ang natin pangalanan ka? Ayun na. Joke lang. Joke lang si Mano. Ano? Bagay natin pangalanan. So again, sabi nga natin, pag nakapag-grab tayo, tatawag tayo. Ano? I-paste ulit natin ang kanyang pangalan, Ma'am Villanueva, Clarinda. Again, it is very important na inyong slide ay lagi may space para sa ganitong i-paste natin. Ano? Yes, Ma'am Clarinda, using the microphone po. Sigurado po ba kayo si Manuel Alquezo na president? Yes po. Okay, thank you. Bakit po? It's written po in the history po and meron po itong mga evidence. Okay, thank you very much po ma'am. Very good, Miss Clarinda. Mrs. po? Mrs. Clarinda, very good po kayo. Si Manuel Alquezo na president. Very good tayo lahat. Sunod. Parang gusto ko yung pangalanan. Huwag na natin mapangalanan. So again, yun ulit yung ating proseso ng pagtatanong. Ano po? Sabi nga natin, wala sa dami ng PowerPoint ng slide yan. Yan ay kung paano natin ipoproseso ang slide. Ano po? Kaya po pag ako'y nagagawa ng PowerPoint, mas malaki ang space kaysa sa text. Kasi gusto ko ay maraming graph, gusto ko ay maraming mukha din eh. Ano ba? Yun po yung technique na. Sunod po naman, pagkatapos po ng multiple answer, ay puntahan naman natin si true or false. Ayan. True or false. Diyan naman makikita nyo sa inyong screen kung bilog ba o X? Our sun is a 4.5 billion year old star. A hot glowing ball of hydrogen and helium are the center of our solar system. Is it true or false? Wag mo kayo mag-alala. Ano yung binasa ko dahil ako ngayon AP teacher. Ako ay nag-isip din. Nagtanong ko ako ng science teacher. Tingnan natin, ang sagot na lang lahat. Wow, kukunti pa. Nagugol pa. Yun ang maganda, yun na. Nagugol pa. Mas lang din natin tatawag ng pula. Tatawag na natin verde. Okay na po? Okay na, sige. Tingnan Tingnan natin ang ating, ayan. Gusto mo makita ang sagot? Ba? Yung mga nakapula, ba? May nagtanong? Hindi ba titingnan ang pangalan yun ha? Basta may nakita pa kayo ba? Naku! Sabi naman at saka, naku! Naku! May apat. Tatawagin natin. Tatawagin nyo natin. Okay, pagkaganito ay binibigyan natin ng second chance. Ano, buwan ng mga bata kasi, ay, nagkamali pa na ako, mas marami sa magot ng gayon. Matikyan pa, bata ng mga bata ang sagot. Kaya, magandang tool itong maisip ni HiTeach na ito, na pwedeng ulitin ang sagot. Ano po? So again, once na alam natin, tama nga ito, bigyan natin sila ng point. Automatic lahat po ng tamang sagot may point individually. Ano ba? Ano po? Yung pong karat, bakit nyo hindi ko sa China explain ito mga karat? Ano po? Kasi explain ko ito ng sunod. Ano ba? Sunod. Okay, wala na. Another one. Yan. For close question and buzzing or for close test, usually, nag-require po tayo ng tanong na ang sagot ay word talaga. Or fill in the blanks. Halimbawa, sa Andres Bonifacio ay napatay saan? Okay? Dito napatay, di pala. Sa Andres Bonifacio ay napatay blank noong November 30. Oh, ito po yung feature ni close test, ni close question. Ano? Kaso nga lang po, napakahigpit ni close test kasi kapag ka ang isinulat natin tapos sagot ay lahat small letter tapos sumagot yung bata na may capital o okay, wrong spelling matik po minamali ni HiTeach. Ganun po siya ka-perfectionist pagdating sa spelling at saka doon sa big letter, small letter. Ano po? So ito po mag-a-appear sa screen ng picture once that close test tayo. Ano po? Okay pa. Then, yung BuzzFeed, parang kanina pa tayo gumagamit ng BuzzFeed na yan. Testing. Ayan. Close test. Allow the students to answer whether they fill in the blank question. The system is strict, so the students need to be careful with the spelling or in any way the characters are written. Sabi na, very strict. Kung lahat ay small letters, dapat ang sagot ng bata, small letters din. Ano? So to answer, COVID-19 is still around. Blank. We have to follow all the health and safety protocols. So pindutin natin yung those things. Ayan. Bakit? Dapat. Since tayo ay face-to-face, usually dapat din natin pinapakita yung ano, yung ganong kagang kataas na screen. Sumasagot lang lahat. Sabi ko na wala? Refresh ko. Okay, refresh po. Yan, pwede na po kayo magsagot siguro. Nakakasagot po kayo? Ako, yung isang nga lang ako sagot eh. 1 over 45. Ay, alam na po rin yung sagot. Alam po rin yung sagot. Ako po ay hindi ko dito masagot. Ang tama sagot. Eh, isa pa rin eh. Nag-refresh mo kayo? Ah, bakit wala kayong text box? Uulitin ko na lang. O sige. Tama to? Okay. Ulit na lang ulit natin. Confirm. Sige po, ulitin na lang po natin. Lumabas na po ulit. Nakasensya na po kayo. Number 9, lumasok na. Number 5, 26, 38, 2. Number 9, 35, 44, 24, 15. Yung mga taga-Zoom, sumasagot pa po kayo. Yung mga taga-Zoom, very good talaga si Ma'am Michelle. Thank you po Ma'am Lilian, saka si Ma'am Michelle. Yan, ang dami ng sumagot. So, tingnan natin ang sagot. Okay na? May nagsasagot pa po? Sige, mukhang wala na nagsasagot. May nakapanood na lahat. Nakapanood na lahat. Sige, ayun. Ayan. Ang sagot. Ng mga bata, yan. Sa closest po, lalabas po lahat ng sagot ng mga bata. Ayan. Meron po tayo dalawang option. It's either, and pipindutin natin, na text lang yung matatype o yung makukuha natin. Ano po? Kaya kailangan natin gumawa ng second screen, ma'am. So mag-aala tayo. Pag-press din tayo. Confirm ko muna. Sa kanila lang. Okay. Masaya naman. Hindi interface mo na. Hindi yung kabila. Yan ay pinakati lang na. Ayan. Ayan. Tapos ilagay ko na lang sa kanila. Okay. Cut. Screen. Long press. Paste. Ayan. Ayan. Makikita natin po yung iba't ibang sagot na bata. Actually, si Ma'am Jet po ay may mas magandang paraan kung paano ito i-analyze yung sagot ng mga bata using AI text analysis. Ano po? Again, hindi ko na po didiscuss ito yun dahil unang-una ako ay dahil dito din doon. Kaya pinagay ko, okay ma'am. Ano ho? Pero may mas magandang proseso kung paano natin makukuha kung paano sumagot ang bata. Ano po? Pero again, balik po tayo dito kanina. Yung gusto kong gawin, wala. Yan. Yung gusto kong gawin, kapit at pag pinindot niyo po ito, matik po ay pag nag-paste kayo, lahat po na sagot ng bata ay lalabas. By name. Ano po? Ayaw na. Ayaw po na. Yan. Lahat ng nasagot ng bata ay lalabas. Ano pa? Naintindihan po rin niya. Ayos ka lang po. Hindi po. Ayan. So again, ito po yung second function kanina. Babalik na ulit. Kapag ito pinindot, yung text lang po. Kapag po ay pinindot, yung buong screen. Ano pa? Okay po? Okay, sunod na po tayo. Ayan. Buzz in. Siyempre naman. Ayun ko na sinasabi. Ma'am Michelle. So, Michelle, ata AP teacher. Ma'am Michelle. Kamusta naman, Michelle? Ma'am Michelle, hello. Ako. Ma'am Michelle, ano po ang sagot niyo? Manila po. Sure po kayo? Sure po yata. TL teacher po ako eh. Okay po. Manila. Po. Okay, thank you ma'am. Manila. Ma'am Michelle, thank you po. Manila ang sagot. Kahit alam natin minsan na tama na yung sagot na, humihingi pa rin tayo ng iba pang sagot mula sa klase. Diba? Malay na magbago yung ano. Kasi minsan sabi ng bata, tumawag si Sen, tumawag si Ma'am, baka mali yung sinagot ng una. Kaya iibahin yung sagot ko. Huli natin ngayon. Hindi alam ang sagot. Ano? Ano ka ba? Ayan. So, the correct answer is Manila, of course. So, tingnan natin si Ma'am na. Why? Next. Ayan. Multitask learning naman. These are the tools that allow the teachers and students to collect outputs make critical decisions, and seamless sending of individual and group outputs. Dito po naman ay using HiTeach 5 and using HiTeach 3, tama ba? Sa HiTeach 3 wala. Walang voice na. Okay. Okay. Dito naman po ay nakakagather tayo ng sagot ng bata. Halimbawa ay mag-picture ka nga diyan sa iyong tabi nang sa palagay mo ay pinakamahalaga sa iyo. So po pwede yun. Ito po itatawag nating task or work collection. Pwede picture o di kaya naman sa reading. Usually ang ginagawa nila, nagsesend sila ng passage then babasahin ng bata. Ano po? O di kaya naman file. Document. Paano po natin yung gagawin? Yung kung nasa baba ng IRS tool, yun po yung work collection. Ayan. Ano po ang makikita kapag yung picture or gallery ang pupuntahan? Naghumihingi tayo ng larawan mula sa bata. Okay? The type of test ang lalabas sa screen ng ating teacher. Pang ilang task na ang ginawa ng bata. Kailangan nag-submit, the duration, kung gaano na ba kahaba. Then, again, sineselect natin to para malaman natin kung ilang ba ang gusto mong kunin na sagot mula sa bata. Pwedeng 4 lang, pwedeng yung pinakamabilis na 6, pwedeng 7, o di ka naman kung you have enough time to process all the answers and outputs ng bata, then pwedeng itong isang ito. Ano po? Then, pag pinindot natin ito, ibig sabihin, hindi na po pwede mag-send. Sarado na. Then, pwede natin i-paste or i-copy-paste yung entry ng mga bata. Depende kung ilan ang gusto natin. Ano po? Tingnan natin. Ayan. Collecting pictures allows the teacher to collect outputs in the form of picture. May activity po tayo. Can you spot the hidden words in the picture? If so, encircle them. May isesend po ako sa inyong picture. Ito po. So again, may mga hidden words po dito. Isesend po ito sa inyo. Bibilugan ninyo. Ano po? Ipupush ko. Yan. Lahat po kayo ay makakatanggap ng picture na alin. Puntahan niyo po yung Flickr. Natanggap niyo po lahat. Yes, yung po mga taga-Zoom, natanggap po rin nyo. Isasali mo yata. Yes, po. Thank you po. Ayan. Sabi po dito, find the hidden words in the picture. Pero sabi ko naman, gusto ko ay ang pinakamabilis na 6 lang ang makakapag-send. So first, 6 ang pinakamabilis lang ang tatanggapin ko, sagot. Ang maximum words ay 6. Mas malaki ang ano. Minsan nasa buho. Minsan nasa wall. Minsan nasa hawak na baso. Minsan nasa piano. Minsan, nasa taas ng piano. Parang kompleto na yun. Oops. Uy, 3 na nakapag-send. 4 na. Makikita niyo po yung parang airplane, yung paper. May nakalagay po din sa tabi, ano? Yan. Yun po ang send. Parang paper plane. Nakalagay po din sa taas ng kaya, guys. Last one. Ako, ganda po kumakot na mga bata pagkaganti. Yo, tapos na. Wala na po. Nagbukay na sa po. Tapos na po. Ayan. Ngayon, tingnan po natin. Ano po? Tingnan po natin. Ngayon, may option po kayo. Sa palagay nyo, merong dalawang best output mula sa student nyo. Pwede nyo pong isipin. Ay, pwede ba single lang? Ayan. Wala. Ano? Parang ano, kulang sa kape. Kulang sa kape. Si Ma'am Sheila. Alam Sheila. Yan. So, tingnan natin. Yan. Pwede po natin isa-isa kung na nasagot ng bata. Ano po? Pasan magpakuban ito ng isa. Yan. Pwede po natin tingnan isa-isa sagot ng bata. Kung hindi kaya naman, pwede natin i-place lahat. Matik po yun. Yan. Mag-a-upload na po sa second or sa clean slide. Clean screen. Then, yan. Meron po din kapag ganyan ang araw, yung ganyan araw, yan. Ang bawat picture po yung may katong araw, yan. Ito po yun. Pwede nyo po pigotin din. Sagot ni Lily, then pwede nyo po ipaproseso sa kanya or pabanggit sa kanya ng kanyang mga sagot. Ano po? Ano ba ang naging sagot ni Lily? Tingnan natin. Kulay. Kulay. Nakita niya yung baso. Ayun pa lang ang mga baso. Nakita niya si Party, nakita niya si Cheese, admit natin si Jimmy. Ayan. Then, nakita niya si Music. Ano pa yung kanyang? At saka si Hungry. Meron siyang hindi nakita. Sina? Si Yami. Hindi niya nakita. Yun. Yun po yung ating work collection or task collection using picture. Ano po? Or di kaya naman, kung pwede din. Malamasan yun. Pare. Yan. Next. Bakit po ito? Bakit po yan? Bakit po? Next po, buwan ng 3:30 na ha. Next po, yan. Ito naman, collecting recorded sounds. Ito po naman, it allows the teacher to collect recorded audios, thus testing the speaking skills of the students. Testingin natin. Ayan. Ngayon naman, this time, Sam. Pagandahan na lang ng boses. Aking isesend mo natin. Ayan. Babasahin niyo po ito, then yung audio clip ay isesend niyo sa akin. Nakakasunod po yung mga nasa Zoom. Ma'am Melanie, andyan po kayo? Yes po. Thank you po, Michelle. Ma'am Melanie. Nagsasabi na yata. Okay lang. May sumagot na kaya? Tignan natin. Uy, 4 na, 5. Ayan. Still waiting for the fastest. Last fastest. Okay. Ayan. Ayan. Pagkatapos po niyan, pwede po natin yan. Yan. Atin pong i-copy-paste. Yan. Lalabas po lahat. Tapos na po. Asap na po yun. Lalabas po lahat ng nag-submit. Pakinggan natin ang boses ni Amor. Naman Amor. Nakakasunod po yun. Baka may katabi. May katabi sa mga. Pakinggan natin ang boses ni Michelle. I had to hurry home where Grandma was waiting for her waffles. Okay, thank you, ma'am. Tingnan natin ang sagot ni Ma'am Lily. Baka nakamute si Ma'am. Nakamute yata. Tingnan natin ang sagot ni Ma'am Patricia. Where Grandma was waiting for her waffles. Jadi mau nagsabit na kala mo nagsabit ka. Yan, lagi tatandaan, judgment na, sinabitang ka. I had to hurry home where grandma was waiting for her waffles. So again, yan, maririnig po natin ang sagot ng mga bata. Ano po? Yan po yung difference ng HiTeach 3 sa HiTeach 5. Sa HiTeach 3, meron po yung picture. Makakolekta po natin yun, magugusto natin yun. Pero sa HiTeach 5, sa HiTeach 3, wala po na rito. Magandang picture po ito. Ano po? Ayan. Ayan. Yan po yung sinabi ko kanina. Okay. Ayan. Collecting files. Collecting files. It allows the teacher to collect files from the students, such as image file, Word, or Excel file in their laptop or phones. So, automatic lang po ito, parang messenger. Kung paano tayo mag-paste, paano tayo mag-copy ng file at saka mag-add. Same din po dito. Ano po? Pero papakita ko pa rin po sa inyo. Dito ka ba? Ayan. Papakita ko pa rin po sa inyo. Ayan. Ito po yung function niya. Send pa lang po. Huwag na po kayo mag-send. Ayos na po. Pinakita ko lang po sa inyo yung pinaka-overview niya. Ano pa? Para lang din pong picture at saka na audio. Okay pa? May tanong po kayo. Meron pa ba? Unclosed test. Ayan, yun. May tanong po kayo. May tanong ka po kayo. Yung po mga nasa Zoom, may tanong po kayo. Wala po. Si Ma'am Donna, thank you po. Si Ma'am Josephine, andyan pa po kayo? Wala po. Ay sa, hindi ko wala po kong tanong dahil malapit na po alas 4. Ayan, hindi na po natin nagagawin natin na mano-mano na. Ano po, gusto ko lang po mag-volunteer din eh. Pwede po mag-volunteer na lang po dito. Ano po, mag-volunteer at sa mapapasilitate ang question. Pwede po, ayan. Ayan, volunteer number 1. Siya, ano po, labing walo, lahat yung matatawag. Pag hindi agad yung ako na, mahirap na tulog pa ulit. Ano po, number 1, yes ma'am, kaya sabi niya, ma'am. Volunteer po kayo, parang 18 po ka rin, lahat po kayo matatawag. Ayan. Ano po, is the Philippines offering pay-to-pay basic education? Sige po. Hindi ko alam. Paano po sunod? Ayan. Sige po. Ayan. Napapasagot na po kayo na po. Itabag po natin ang tawag. Ayan. Para makita po. Ay, at the same time nga pala, ay sa mga feature po ng HiTeach 3 at saka HiTeach 5. Sa HiTeach 3, yung sasagutan lang natin yung makikita natin sa ating figure. Dito po sa HiTeach 5, pati po yung slide ng question, ay makikita na rin po natin. Ano po? Ayan. Sige ma'am. Tingnan na naman natin kung yan ang sumagot. Ayan. Ayan. Sabi si Mom eh. Wala po yung hirap po. 18. Sige ka. Hirap po ako din. Sige po. Magsasagot pa po sila. Pwede po tayo maglagay ng timer. Ano po? Ako. Dito po ano po timer? Ano po? Tapos po ay 5 seconds. Guess na po nga po. Saan po, sabihin mo sobrang lakas. Pag po bilang sa next minute. O, malakas. Sorry lang. Yan. 5 seconds. Tapos lang. Ipapakita na po. Para po makita ang sagot. Ayan po. Oh. Tapos po magbibigay na po ako ng sagot. Oh. Ang sagot po ay... Hindi ko po alam. Oh, true. Okay po. Ayan. Oh, kayo naman mula. Isa-isa po. Gusto nyo natawagin. Ayaw po. Ayaw nyo natawagin. Tapos titinan po natin sa green. Oo. Lagyan po natin ng points pa. Tapos po yung green po. Tatama. Bibigyan po ng points. Sa group 4, 8 po ang makatama. Sa group 3, 5 po. Apat po sa group 1. Ayan. Tapos po, ano nga natin? Yan. Tatawag po ako. Sige po. Gusto ko pang tumawag. Sige po. Tama na. Ano ka po ito? Sige na pa. Ano picturean po? Smile po. Ano nga po na rin? Yung po sa space. Dapat po ay may space. Very good, ma'am. Hindi po tinawag, ma'am. Tatawagin po. Nasaan po si ma'am? Ay, dito wala si ma'am. Yes, ma'am. Very good po. Ayos na po yun. Okay na po. Very good po si ma'am. Thank you po. Yun, okay po. Palagkahalan natin si ma'am. Next, sabi ko sa 18, pag hindi kayo nag-volunteer agad. Oh, next volunteer. Mahirap po yung tanong sa sumula, number 5. Volunteer po kayo. Volunteer, di ba yung bago mo ay nakahawak? Kaya kayo kung gusto mong talarin eh. Yes, sir? Sorry. Ako. Yes. Sir, pag-mic. Ano po kaya, sir, ang IRS tool na gagamitin natin? Multiple answer. Multiple answer. Because, yung po na yun. So, pwede na po kayong magsagot. Yan. Ilan po, sir, ang ka-expected natin sagot dito? Dalawa po. Dalawa. Ilang seconds na po? 6. Para mas matami sa kanya. 6 seconds. Dalawa po. Ang kailangan ng sagot? Check na po natin ano. Tingnan po natin kung dalawang sagot po sa Dover. Yan. May nagsagot ng isa po. May isa pong sumagot. Thank you po. Number 23. 23. May 23 sumagot. Number 23. Pagkatapos po ay para po ma-check na. Isenta po natin yung answer. Ang sagot po ay 2 and 3. Okay. So nakita po natin ng green yung mga nakatamang sagot. So bigyan po natin ng points. Very good. Gamay na o. Tapos po. Tatawag po tayo dito sa dahil po dalawang ating sagot. Pwede po sa option 2 at sa option 3. Dito po tayo sa option 3. Mas marami po ng bunot ay si Ma'am Cheryl Rosales. So, si Ma'am Chen po. Ayan, Ma'am Chen, bakit po hindi Batangas at Laguna ang included sa sabay? So, deliverance na. Sabi na, explain ko ba dyan as ako? Balik ko na kay sir, bakit hindi ang sinagot ni Batangas at Laguna? Sorry. Thank you. Thank you po, sir. Paano pa natin ang sir? Sunod, labing-anim pang susunod. Next, mag-volunteer na kayo. of what is your action towards the international arbitral ruling regarding West Philippine Sea? Volunteer. Ano sa palagay ng IRS tool ang pupwede at applicable sa question na ito? If you have in mind, volunteer. Tatawag po tayo. Tatawag na po ako. Bakit po ng tatlo para kung hindi ba nasa sumpa? Bilang ang kalisa. Siyang kalisa? Ano ba sa Zoom? Ma'am Elizabeth? Ayun. Sinong Elizabeth? Okay po. Ma'am Elizabeth? Ayan. Microphone po. Sige Ma'am Elizabeth, ano talaga na po ang IRS tool? Dito po kayo. Alin po sa palagay ng IRS tool ang gagamitin ninyo? Buzz-in po. Pwedeng buzz-in. Tama po. Sige po. Pwede po na toilet. Ako. Pag po basin, don't forget na una po kayo magbibigay niya sa bata. Sa pintanta ko kayo, that's why na. Pintanta ka. Wala doon po kayo alam na sa ayun po ano, ayun po, yung tayo ay parang sinabi sa arbitral rule na atin ang mas pinilibusin. Yun po yung sasabi ko. What is your reaction ko? What is your reaction ko? Oh, ano po atin magiging reaction doon? Ben, kain na, di ba? Sagot na po. Hindi ko rin po alam mas. Ano reaction niya? Ben at China, ganyan. Ben at China. Okay na. Sige po. Yes, I'm done. Yes, I'm done. Kasi, para po sa pinag-aral namin ay, according to siya po ay atin. Pero po, kasi si China po kasi ay may pinaniniwalaan din po siyang may dashline na humahagip po yung ating West Philippine Sea kasama din po yung Soviet. Kaya hindi pa rin po siya. Open tayo. Kaya batikaso ang tok-tok ng China dahil alam na siya ay pinagdalakan din but international courses, it is ours. Ano pa? Akin po. Akin po. Bukod po doon sa bus-in, ano pa po ang pwede natin gamitin ng IRS tool? Or word connection? Yung close test. Okay, close test. Tama po. Yung po ay pag po close test at saka sentence form, ito na po yung kay Ma'am Ana, kay Ma'am Jen na AI text analysis. Ano po? Okay. Pwede rin po doon o kaya naman yung sa task collection or word collection, yung audio, pwede rin po doon. Ano po? Yan. Dahil medyo nahihiya po ang bata minsan, kaya mas gusto na recorded. Next! Sangat anyone, madali na ito, volunteer. Volunteer, 10 minutes na, alas 4 na. Volunteer? Yes ma'am. Yan. Bakit mo ba? So doon po tayo sa voice. Ulit na po, ulit na po. Ulit po natin ito. Then sa voice. Okay. Yeah. Ilan po? So, sabi nga po natin, pwede pong apat lang ang tatanggapin natin dahil nga po tayo ay humahabol ng oras, apat na lang ka po. Apat na lang po. Yan. Yan. So yan, apat po. Pwede na po kayong mag-send ng inyong voice message. At bibigyan ko kayo ng Animal, bird, dancer. Okay, that is fine. Okay. Time's up. At meron na po tayong apat na nag-send. So, step collect. Yan, tapos ay, pakita po natin si Ma'am Michelle. Great, quite, quiet. Okay, so, Ma'am Lorraine. Great, quite, quiet. Si Ma'am Lorraine. With quite quiet. So, tingnan ko pwede din natin ang ganun check yun. Very good. Quiet. Quiet. Thank you po Ma'am Pat. Ayun. Yun po ang ating IRS tools and task and work collection. Ano po? Sana po ay mas napapaibig tayo gumamit ng HiTeach 5. Ano pa? Wala na po. Yun po. Good afternoon po. Thank you for listening.